Hi guys, good evening. Ayan, si Cheros Vlog. Poy naman, no? Siya ang unang pasok natin. Ayan, magandang gabi sa ating lahat na nandyan, nasa ibaba. Thank you so much sa iyo, sa Cheros Vlog. Wait lang ha, stay put ko lang muna dyan. Ayusin ko lang yung aking, Ayan, may shout out guys, si Dazzle Vlog. Dazzle Vlog, good evening. Thank you so much for coming, Dazzle Vlog. Ayan, 10 viewers. Thank you so much. Mega shout out. Si Dazzle Vlog and then si Chiros Vlog. Ayan, silang dalawa ang buhay na mano ko ngayon. Good evening, good evening. Mega shout out sa inyong dalawa dyan. Ayan, magandang gabi. Chiros Vlog, ayan, dito na ako agad sa bahay mo para hindi na tayo abutin ng madaling araw. Tama ba no, Cheros Vlog? Ayan, dito ako sa expressway, walang traffic na kabady. Ayan. May ads ka pa, Chiros Vlog. 20 viewers. Thank you so much. Mega shout out. Ayan, magandang gabi sa atin lahat. Ayan, mega shout out. Ayan, 5 minutes, Chiros Vlog. Star Jiminy, hello. Mega shout out, Star Jiminy. Ayan, thank you so much, guys. Ayan, 25 viewers. Thank you so much. Ayan, nainip yung mga viewers ko dahil medyo late na akong nag-start. Starting today kasi lagi ng 9:30 ang starting ng aking live. Ayan, sorry guys, walang boses. Medyo paubos na boses ni Hos. Ayan, sorry guys medyo paubos na yung boses ni Hos. Ayan, still playing ikaw, Cheros Vlog. Ayan, thank you so much for coming. And then si Dazzle Vlog. Dazzle Vlog, still, I still there pa si Dazzle Vlog. Are you still there, Dazzle Vlog? Pasensya na kayo sa boses ko at medyo papatawag doon. Papapaus na. Wala ata si Dazzle Vlog. Dazzle Vlog! Ayan, nasa na ikaw, Dazzle Vlog? 32 viewers, thank you so much. Ayan, mekaniko, driver vlog. Mekaniko ni Monica. Ayan, mekaniko, magandang gabi sa'yo. Ayan, si Star Jiminy, anong ganap? Anong ganap? Ano bang meron? Ang meron ay wala ako. Bakas-bakas mga idol, sure balik agad. Ayan. Magbaba ka muna ng bahay mo, mekaniko, para meron silang babakasan, di ba? O, unahin mo muna magbaba ng bahay. Mekaniko. Paano sila magbabakas kung wala kang mansyon dyan? Paano sila magbabakas dyan, mekaniko? Ayan. 35 viewers, mega shout out. Kuya Rolly Mix Vlogs, ayan, thank you so much. Kuya Rolly, hello Ma'am Bicolana, shout out po. Ayan, shout out to you, Kuya Rolly. Ayan, Kuya Rolly, dito na ako sa iyong, si
ano muna pala, iwan lang kayo ng bakas, balik agad. Ayan, mekaniko, ulitin ko. Magbaba ka ng babakasan. Kasi paano sila magbabakas kung walang babakasan? Ayan. Inay Muning, may galab shout out. Ano ba nangyari sa boses ko? Nasaan ba yung boses ko? Bakit nawawala yung boses ko? Ayan, dito na ako sa bahay mo, mekaniko. Mekaniko ni Monica, minaniko ni Monica, ang makina ni Monico. Ayan, gandang gabi po, Inay Muning. Inay Muning, magandang gabi din sa iyo dyan. Thank you so much, Inay Muning. Ayan, dito ako sa bahay mo, mekaniko driver vlog, Skyway Northbound ride. 5 minutes and 26 seconds. Tawag dito, mekaniko ni driver. Ayan, playing ka na, mekaniko, may ads ka pa. Inay Muning, ngayon, baba-baba ng bahay, baba-baba. Paus na si Hos. Ayan, still playing ikaw, Chiros Vlog. Mekaniko ni Monica, minaniko, ni Monico, si Monica. Ayan. Ayan, may club shout out sa lahat. 22 viewers, thank you so much. Si 22 viewers, mega love shout out. Ayan. Ayan, Chiros Vlog, malapit ka na mag-full watch. Si Chiros Vlog. Ayan, mekaniko driver, nandito ako sa bahay mo, naka-play ikaw sa akin, sa akon. Ayan, naka-play ikaw sa akin. Mekaniko ni Monica, minaniko, ano tawag doon? Minikaniko ni Monica, ang sasakyan ni Monico, ayun. Inaantok lang si Bicolana, kaya nagpapatawa guys. Ayan, dan full watch na ikaw, Chiros Vlog. Ayan, pang 33 thumbs up. Ayan, nahigab tuloy ako. Ano ba yan? Mekaniko ni Monica, ang sasakyan ni Monico. Ayan, dan full watch na ikaw, Chiros Vlog. Choco. Viewers, may love shout out. Ayan, Inay Muning, nandyan ka pa ba, Inay Muning? Ayan, Rolly Mix Vlog. Ayan, mekaniko driver vlog, dan thumbs up po. Ayan, mekaniko. Nag-thumbs up na daw si Kuya Rolly sa'yo. Ayan, Inay Muning, dito ako sa bahay mo. Si Inay Muning. Ba, baby pa ang bahay ni Inay Muning? Ayan, Inay Muning, playing ka na sa short video mo, 1 minute and 45 seconds. Ayan, naka-play ka na, Inay Muning. Ayan, 26 viewers, thank you so much. I-request naman natin si Inay Muning kay kay Chiros Vlog. Ayan, still playing pa rin ka, mekaniko ni driver. Ayan, nandyan ka pa ba, mekaniko ni driver? Ayan guys, palablag naman sa ating nakapin, sa mga nandyan na hindi pa dikit sa nakapin natin. Ayan.
Mami Tess, may galab shout out. Ayan guys, bababa na kayo ng bahay dahil 1 hour lang tayo ngayon. Mami Tess, may galab shout out po sa iyo dyan, Mi. Maraming salamat po, Mi. Susunod kita dito kay, kay Inay Muning. Maraming salamat, Mami Tess, sa patamsak. Ayan. 15 viewers, thank you so much. Napipikit na yung mata ko, Me, sa sobrang antok. Ayan, Dan, full watch na ikaw, Inay Muning. Ayan, full watch na. Ayan, tamsak, Dan. Mami Tess, dito na po ako sa iyong mansyon. Kaya nga, Mi, nakakaantok, Mi. Mag-1 hour lang ako ngayon kasi grabe na antok ko. Buto channel ako, Mi. Ayan, dito po ako sa sipag ni Mami. Ayan, sipag ni Mami Tess. Ayan, 5 minutes, Mi. In 7 seconds. Ayan, naka-play na po kayo, Mami Tess. Inay Muning. Ayan. Dan full watch na ikaw, Inay Muning. Malalaglag na yung mata ko. Ano kaya pwedeng itukod ko dito, Mi? Matupuran kaya, Mi? Gising. Ano ba yan? Naglo-loading ka na naman ng internet. Ano ba yan? Mukhang maaga ako matutulog ito pagka ganito naglo-loading na naman. Kumatituloy yung mata ko. Ayan o, yung iba, dalawa, ayaw pang bumalik. Ikot lang ng ikot. Ayan, si Leonie Ariola, may shout out. Leonie Ariola, thumbs up Dan Host. Happy LS, Merry Christmas and God bless. Thank you so much. Merry Christmas to Leonie, si Leonie. Mama, ano ba yun? Mama Clara, ayan. Mama Clara, may galab shout out. Thank you so much for coming, Mama Clara. Ang aking boses ay sumasabit. Ayan, Busmoti. Good evening, may galab shout out, Busmoti. Ayan, tingnan mo naman ang internet ko. Oh. Hindi pa nakakabalik ko. Oh. Namamasyal pa yung linya ng internet ko. Nag-loading kanina, hindi pa nakabalik. Sino ba'y naka-play ko dito? Ayan, hindi natapos. Mag-ano muna ako at baka sakaling bumalik. Mag-refresh muna ako. Sir Moti, good evening. Inaantok ako, Sir Moti. Mag-ano ka nga, magtimpla ka nga ng kape. Ayan, shout out, 11 viewers. Thank you so much. Kala ko ako naikot. Hindi, yung internet ko, mahina na naman, aray ko. Mahina naman ang signal, Sir Moti. Ayan, Mami Tess, still playing pa rin po, ikaw, Mi. Ayan, naka-play ka pa din. Ayan, si Vlog Kampong Channel. Ayan, Sir Moti from Vlog Kampong Channel. Vlog Kampong Channel, may galang shout out. Thank you so much. May maganda palang bisita. Sino? Si Mami Tess?
Ah, si Mami ba? Mi, bigyan mo ng ano yan, bigyan mo ng tawag dito. Bigyan mo ng pamasko yan si Moti. Ayan, 13 viewers. Thank you so much. Ma'am Leonie Ariola, Dan Tamsak, Sir Rolly. Ayan, mag-love shout out sa iyo dyan, Sir Rolly. Dito na ako sa bahay mo, Sir Rolly. Halinawa, huwag na mag-loading. Ano ba to? Mga ka-idol, punta tayo ng tabing dagat from Sir Rolly. Ayan. Ayan, play ka na, Sir Rolly. 9 minutes and 45 seconds, Sir Rolly. Ayan, naka-play ka na. 16 viewers, thank you so much. Mami Tess, malapit na po ito. Mag-full watch, Mami Tess. Ayan. Ayan, full watch na ikaw, Mi. Ayan. Ayuda ko, host. Teka lang, Sir Moti. Babalutin ko pa. Iriripa ko pa yung kape doon. Iriripa ko sa plastic. Yung isang kukutsarahin ko, isang plastic, isang kutsara. Ayan, nakatamsak na pala ako dito, Mi. Hindi na ako magtamsak, Mi. Ayan guys, maraming salamat guys. Ayan, bababa na kayo ng bahay at magwa 1 hour lang ako ngayon. Grabe ang antok ko ngayon. Hindi ko malaman kung bakit. Bakit? Kaya, may kasi yung boses ko. May something yung boses ko. Ay yung ko. Parang sumasabit. Ayan, Mami Tess. Dan full watch na po ikaw, Mami Tess. Sir Moti, ano gusto mong ayuda? Karamdam ko yung mata ko namamaga eh. At least nakapag-live tayo ngayon. Hindi tayo nabakante kay Lolo. Mahirap na mapalo. Ayan, playing ka pa rin si Rolly Mix Vlog. Ayan, 9 viewers. Thank you so much. Hoy, Manay Merna, mag-love shout out, Manay Merna. Ayan, Vlog Kampong Channel. May love shout out, Vlog Kampong Channel. Ayan, ayaw na maklik ang mga link na ibinababa. Ayan, Pidisan, Tanaman, and Timbaku, yung Tambu, Subor. Ayan, ang vlog ni Sir Vlog Kampong Channel. 10 minutes and 55 seconds, Vlog Kampong Channel. Playing na. Kuya Iking, may galab shout out. Kuya Iking, thank you so much for coming, Kuya Iking. Manay Merna, may galab shout out sa iyo. Manay Merna, maganda ka pa sa gabi, Manay Merna. Manay Merna, inaantok ako. Ano ba gamot dito? Manay Merna vlog, from Vlog Kampong Channel. Nililipad-lipad yung buhok ko. Ayan. Ipitan ko nga. O, di ba? Hindi na siya ngayon liliparin. Hindi ko makita yung mga piniplay ko eh. Ayan. Vlog Kampong Channel. Still playing. And then si Sir Rolly Mix Vlog. Naka-play pa din.
Yan, konting tiis lang, Bicolana. Matatapos din ang 1 oras. Ayan, Manay Merna, sabi ni Kampong Channel. Ayan, Sir Moti. Magkape tayo, Sir Moti. Ayan, mega love shout out all from Sir Moti. Kampong Channel, bagong dikit po from Inay Muning. Ayan, Inay Muning, maraming salamat sa iyo dyan. Sir Rolly, still playing Sir Rolly. Ayan, naka-play pa din ikaw, Sir Rolly. Nakahiga na ako, host. Hindi, bumangon ka dyan. Magkape tayo dyan. Anong buwan nung nakahiga? Sisikoy Gina, thank you so much, Sisikoy. Sisikoy, ano ba gamot sa antok? Sisikoy Gina, ano ba gamot sa antok? My goodness. Sakit na talaga ng mata ko to eh. Kampong mga... Kampong mga daliri. Sabi ni Manay Mirna, kampong mga daliri. Shout out. Ay, nako. Maya, short tulog na ako. Maiwan na naman ako. Yan, pati Gina. Yan, from Manay Mirna. Manay Mirna from Sir Moti. Ikaw muna matutulog, Sir Moti. Wala magpapatawa sa akin. Napipikit na nga ako eh. Dahil ko pa to nagtatrabaho sa call center. Oras na ng tulog, nagwawalwal pa dito. Manay Mirna, oras na ng tulog, nagwawalwal pa dito. Wala tayong magagawa. Gantong oras lang ang ating bakante, ang ating time na po pwede tayong mag-live. Dahil sa araw, marami tayong ginagawa. O, di ba, Manay Mirna? Ayan, Vlog Kampong Channel, still playing. Vlog Kampong Channel. Ano ba itong tanim ni Vlog Kampong Channel? Tabako? Manalisa, ayan, magandang gabi sa iyo, Manalisa. May galab shout out, Manalisa. Ayan, malapit na magpulwat si Sir Rolly Mix Vlog. Gandang gabi, ma'am. Ayan, magandang gabi rin sa iyo, Manalisa. Okay, baba lang kayo ng bahay. Ayan, makipagdikitan ka muna dyan, Sisikoy, Manalisa. Isa lang kinabukasan 1,000 na naman views nito. Sir Moti, inaantok lang talaga ako kung hindi nga lang talaga ako inaantok eh. Yan, nalimutan nila magsundot sa iyo, host. Oo nga, bakit nga ba walang sundot yung aking live dyan? Ikaw, nakita ko, hindi ka nagsundot. Oh, aminin. Bahala na kayo dyan kung sino tinuro ko dyan na hindi ka nagsundot. Oh, yung live mo kagabi, 2:07 na. Ayan, oo nga, Sir Moti, kinukongrats ko yung sarili ko, Sir Moti. Kaya nga sabi ko kayo kanina, magpapaalam na ako baka makatulog yung mga viewers ko, mag-isan lang ako magtambay sa live ko. Ayan, 33 viewers, thank you so much. May love shout out sa ating lahat dyan. Manalisa from Sir Moti. Ayan, ano na nangyari kay Sir Rolly? Sir Rolly, malapit ka na. Manalisa, susunod kita dito kay Sir Rolly. Pasa mo sa akin, ang alin? Alin, Sir Moti? Yung bato ni Ding? Ding, ang bato! Shhh! O, ayan, nakapasa na. Manalisa, dan dikit. Manalisa, dan dating dikit, Ramanay Mirna. Ayan. Nasaan si Parino, mahal ko? Nawawala. Hindi pumupunta sa live ko. Sisikoy Gina, nakita mo ba si Parino, yung mahal ko? Ayan si Rolly, malapit ka nang matapos.
Thank you, Manay Mirna from Mona Lisa. Ayan. Pasa mo sa akin yung viewers mo para sa WH. Pwede naman, Sir Moti. At least ako na-reach ko na yung aking inahangad. Kung pwede nga lang naipasa ko sa iyo Halika dito, tumabi ka dito sa akin para mapasa sa iyo. Halika dito. Naku, naglaho. Bigla, yon si Sikoy kanina. Bakit kaya? Baka naman nung nagpaalam ako, sumunod sa akin, si Sikoy din. Kaya lang naligaw siya, hindi niya ako nasundan, si Sikoy Gina. Akala niya nasa planeta, wala pala. Ayan, tapos na si Sir Rolly, nagla-live na si Sikoy Annalyn. Ba't ba napunta dito kay si Sikoy Annalyn? Ayan. Sir Rolly, thumbs up dan. Ayan, mag-comment lang ako dito kay Sir Rolly. Ayan, Mona Lisa, dito na ako sa bahay mo. Ayan, si Darrell, ano ba yun? Derry, ano ba yan? Derry, ano ba nang basa ng pangalan mo? Mona Lisa, dito na ako sa iyong mansyon. Tuloy-tuloy na ako pumunta dito. Siguro naman, wala naman gwardiya dito. Mona Lisa, nandyan ka pa? Ayan, go to channel na tayo agad. Si Tabiha. Si Tabiha, Buti Tep. Ayan. Hi, Tabiha. May galap shout out. Thank you so much for coming, Tabiha. Tabihan mo raw, Sir Moti. Mona Lisa, nandito na ako sa bahay mo. Ang daming accessories, mura lang. 1 minute and 50 seconds. Mona Lisa, playing ka na. Ayan. Maraming na full watch po sa video mo. Ayan. Hello, I'm Pakistani. Yeah. Sir Moti. Ayan, si Tabiha, Tabiha Beauty Tips. Ayan, may galap shout out, Tabiha Beauty Tips. Thank you so much for coming also, Tabiha. Tabiha, ayan. Ayan, playing ka naman, Alisa. 54 viewers, thank you so much. Ayan, mahaba ang video ni Sir Vlog Kampung Channel. Ayan, naka-play pa din siya. Agoy. Ayan, may galap shout out sa lahat from Ate Jens. Ayan, Yen. So, maraming salamat sa iyo dyan, Yen. Ayan, daming salamat, host. Ayan, walang anuman. Mona Lisa. Walang problema yun. Awais 135, hello. Sino ba yan si Awais 135? Awais 135. Ayan. Small Mix TV, official. Oh. Sino naman si Small Mix TV official? ₱577 subscribers, si Small Mix TV official, bigyan ng jacket yan. O, di ba? Ayan, may moderator ka na, Small Mix TV lang. Yan, 64 viewers, thank you so much. Ayan, Bicolano, napunta na ako dito kay Bicolano. Ba't napunta na ako dito? Mona Lisa, ayan, then full watch na ikaw, Sisikoy, Mona Lisa. Mag-comment lang ako. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sisikoy. Sisikoy Gina, ano tawag dito? Iuhuli kita nga kayong dalawa ni Yen. Nain ko muna yung aking ibang mga bisita. Ayan, Mona Lisa, bigyan kita ng isang banana dito sa akin, Mona Lisa. Ayan. Ba't ang liit ng bahay ni Mona Lisa? Ano ba ito? Bagong channel mo to, Mona Lisa?
Ma'am Gina, may galap shout out po. Ayan. Ayan, Mona Lisa. Ayan. Dan pulwat sa ikaw, nagbigay na ako ng 1 banana for you. Ayan. Manay Myrna, ayan ba yan? Manay Jens, ayan, galap shout out para Manay Myrna. Ano na nangyari dito? Sino ba yung naka-play dito? Naku, pastil lang, hindi ko na nakita. Ay, si Vlog Kampung Channel. Ayan, Vlog Kampung Channel. Dan pulwats na ang video mo. Thank you so much. Ano nangyari? Bakit nagba-blackout? Aba, inaantok din yung inaantok din yung cellphone ko Agoy, Son XTV, may club shoutout sa iyo dyan. Long time no see, Son XTV. Ayan, may club shoutout, Son XTV. Kumusta na ikaw? Dan tamsak po, ma'am. Tahiba Boti Tips. Ayan. Inglesin mo yan, Kuya Rolly Mix Vlog. Kasi from India siya. Ayan, thank you so much, Ma'am Hos. Ayan, you're welcome, Mona Lisa. Maingay yung aking monitoring. Ayan, Son XTV Vlog. Ayan, dito na ako agad sa mansion mo. May galap shoutout sa iyo dyan. Son XTV. Dito na ako sa iyong mansyon. Ayan. Son XTV, sorry po. Kagabi sa live ko, wala pala ikaw jacket. Ayan, sabi ni Sisi Pegina. Ito po, pangit pa rin, host. Son XTV, walang pangit sa mundo. Tandaan mo yan. Lahat tayo, nilikha ng ating Panginoon. Pantay-pantay tayo. May maganda, may pangit, pare-pareho lang yan. Ayan, tamsakan ko muna ang upcoming mo, Son XTV. Ayan. And then, dito sa kabila, tamsakan ko din. Pangalawang tamsak sa'yo, Son XTV, sa iyong upcoming. Ayan. Dito na ako ngayon sa iyong mansyon. Dito ako sa, Gumana, Lingkat Obin, Bravo, ayan, 5 minutes and 12 seconds. Ma'am Gina, okay lang po, sabi ni Son XTV. Ayan, pagin ka na, Sir Son XTV. Ayan, 5 minutes and 12 seconds. 60 viewers, thank you so much. May kalab shout out. Ayan, thank you so much. Ayan, sino ba dyan ang nagbaba ng bahay? Para may naman natin. Host, kubo pa lang po yan. Ayan, 900 ka na Tingnan ko dito, kung dikit na ako sa'yo dito sa isa. At palupot ko na sa'yo. O, dikit na rin ako dun sa isa sa'yo. Wala na akong maidikit sa'yo sa Onyx TV. Lahat nakadikit na sa'yo. Nakapalupot na sa'yo lahat. Wala na akong maidikit. Tulog na ako kagabi, binalikan ko po kanina, nilagyan kita doon ng jacket po, Sir Son XTV, ayan. Binalikan ka raw ni Sisi Pegina. Ayan, si Tashiba Boti Tips. Thank you so much, Tashiba Boti Tips. 39 viewers, thank you so much. Thank you so much for staying here at 39 viewers. Ay, 24 na lang pala. Ayan, 20CH, may kalab shout out. Sige Ma'am Gina, sabi ni Son XTV. Ayan, 20CH. Thank you so much for coming also, 20CH. Uy, may motor. Silent viewers, please connect with me. Silent viewers, please connect to my Shamoti. To my Shamoti. Aray, ang init. Nainitan tuloy ako. Masakit yung ganito ko. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, Kapiking.
Son XTV Bakas from Cap Iking. Ayan. I-refresh naman natin si Son XTV kay Kampung Vlog Channel. Ayan. Ano ba yung ipinapa-view mo? Naka-view ka na dito, Son XTV. Ayan guys, pasuyo sa ating nakapin. Lablabin na natin yan si Son XTV. Sa mga hindi pa dikit dyan, dikitan nyo na yan. At yan ay nagbibigay ng kayamanan. OTW Cap Iking from Son XTV. Tandaan nyo, malapit na Pasko. Bigayan na ng Aguinaldo. Diba, Son XTV? Ano daw sabi ni ni Booty Tips? Ayan, 30 minutes na tayo. Ayan, si Queen Gina, punta na kita dito si Koy. Habang walang naka-play dito sa isa, si Queen Gina, mag-ano na ako, mag-OTW na ako sa'yo. Si Queen Gina. Yehey, magaling na yung Sisi Queen namin. Dito muna ako sa KG Shop. Aray. Randy Salvador. Ayan, si Landy. Landy Salvador. Ano ba yun si host? Ay, may bagong upload si Sisi Koy. Dito muna tayo mag-focus. Ayan, Sisi Koy. Dito ako sa bagong upload mo. 2 minutes and 10 seconds, Sisi Koy. Ayan, naka-play ka na. Masilaw, ayan. May ads pa pala. Thumbs up at share po ate. Ayan. Maraming salamat sa iyo dyan, Rani Salvador. Ayan, si Son XTV still playing. Son XTV. Ayan, naka-play ka pa din. Host, para po sa mga magpapagawa, para po sa mga magpapagawa, para sipagin ang pinabuse ko. Okay. Yan, lobat na si cellphone ko. Yan, maraming salamat sa iyo, Randy. Ayan, Sisi Koy. Ayan, playing na ikaw, Sisi Koy Gina, kay G-Shop. Sa bagong upload mo, Sisi Koy. Ayan, full watch na ikaw, Son XTV. Nakita mo ba, Son XTV? Ayan, full watch na ikaw, ha? Ayan, Sisi Koy Gina, i-play ko dito sa kabila itong bagong upload mo para i-play ko dito sa kabilang cellphone ko. Yung kay G-Shop. I-play ko din siya dito. Ayan, pangalawang play ko, Sisi Koy, sa bagong upload mo, Sisi Koy, may ads pa. Kapiking, dati na akong dikit sa'yo, idol, from Son XTV. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Son XTV. Ayan guys, magwa 1 hour lang ako ngayon guys ha, kasi sobra talaga akong inaantok. Randy, thumbs up na po sa nakapin dating dikit from Randy Salvador. Ayan, maraming salamat Randy. Ayan, Sisi Koy, may ads pa rin. Ayan, hindi pa tapos. Ayan, you're welcome, Sisi Koy. Inay Muning, maraming salamat sa pag-stay, Inay Muning. Kain ka na doon natin. Ayan, Sir Son XTV, hello po from G-Shop. Ayan, Sisi Koy, dahil full watch na ikaw dito sa isang phone ko. Ayan, ano ba tawag dito? Napunta na ako sa GMA. Anong ginagawa ko doon?
pastilan. Ayan, si Sikoy, playing pa rin ikaw dito sa aking isang cellphone dun sa bagong upload mo. And then, pangatlong play si Sikoy dito sa isang cellphone, pangatlong play dito. Ayan, dito mo na ako mag-focus sa bagong ano mo, sa bagong upload. Ayan, si Sikoy, naka-play ka na ulit dito kay G-Shop ulit sa isang cellphone ko. Baka may shooting kayo, host. Anong shooting ka dyan? Hindi na nagsushooting ngayon. Hindi talagang yung lalamunan ko medyo may something. Tapos grabe ang antok ko talaga. Kagabi kasi hindi ako gaano nakatulog dahil nandito yung kapatid ko kagabi. Anong oras na kami natulog? Tapos gumising ako ng napakaaga, alas 4 dahil umalis din yung kapatid ko at pumasok sa trabaho. Kaya halos 3 hours lang ang itinulog ko kagabi. Ayan si Sikoy, ayan, full watch na ikaw dito sa isang cellphone ko si Sikoy, ha. Ma'am G-Shop, gandang gabi from Manalisa. Ayan, JMB Dan Bakas from Cap Iking. Ayan, mag-thumbs up muna ako dito si Sikoy, ha. Ayan, 26, good evening. Thank you so much for coming. Thank you. 35 viewers, thank you so much. Ayan, playing ka na uli. Si Kuya Gina, pangatlong play mo. Pangatlong play ko doon sa bagong upload mo. Ayan. Pag nauutal na si host, ibig sabihin, grabe na antok ko niyan. Sumasama ba sa mata ko yung bibig ko? Habang napipikit yung mata, napipikit din yung bibig. Ayan, si Andy, Piana, mega love shout out, Andy. Thank you so much for coming, Andy. Mega love shout out, 44 viewers. Thank you so much. Yan, maraming salamat sa iyo dyan, sa Onyx TV, sa pag-stay mo. Ayan, Yen, dito na ako sa bahay mo, Yen. Si Yen Mix Vlog. Dito ako sa kabila, baka ito hindi pa ako nakano dito. Naka-play na ako kay Yen dun eh. Naka-play na pala siya dito. Ayan, dito ako sa Joyride, Yen, Mix TV. Ayan, playing ka na, Yen.
Si Bicolano, ayan Bicolano, ayan, maraming salamat sa pagbabalik mo, Bicolano. Thank you so much. Ayan guys, bababa ng bahay guys. At magwa 1 hour lang tayo. Yung mata ko, kukurap na lang. Mahirap kasi yung walang tulog talaga. Kagabi kasi, konti lang tinulog ko, kaya ngayon grabe antok ko. Hindi ako nakatulog din ngayon maghapon at meron akong... Nilinis ko yung aking bahay para malinis. Ayan, Bicolano. Ayan, 2 beses pa nagbaba ng bahay si Bicolano. Si Bicolano and si Bicolana. You know? Mega love shout out, Ma'am Yen. Ayan. Hi, kamo naman niya siapa, sabi ni Andy. Andy, mega love shout out. Thank you so much, Andy. Dami naka-live po. Hindi ako makasupport. Si Kuya Bernie naka-live din. Si Annalyn naka-live. Si Bicolana naka-live. Ayan o, naka-live si Bicolana. Ayan. Ma'am T-Chef, Dan full watch po sa video mo from Mona Lisa. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Mona Lisa. Ano na nangyari? Full watch na pala ikaw ulit, Sisikoy. Dito sa pangatlong play ko sa iyo. Full watch na din. Ayan, si Lexus TV ang nag-play sa iyo. Nahihiya ako, nahihigab ako eh. Ayan guys, 48 minutes na tayo. Konting-konti na lang guys. Tiis na lang. Nasaan na ba si Yen? Yen, nasaan ka na napunta yan? Bakit napunta na ako dito sa coffee shop? Ano na nangyari? Sus, pastilan talaga ito si Bicolana. Tutulog-tulog na naman. Ayan, di ako nakapag-thumbs-up yan. Ayan, pang 65 thumbs up. Hindi na ako bunso nag-comment. Si Ninja ko ang nag-watch. Ayan, Mona Lisa. Hello, Sonics TV from Mona Lisa. Hi, I'm from Indonesia. Where are you from? Ayan guys, palablab sa ating nakapin. Inay Muning, dandikit po. Dandikit or bakas from Sir Kap Iking. Ayan, si Kap Iking. Dala sa'yo, Inay Muning. Inay Muning, pakibalikan na lang si Kap Iking. Dahil si Kap Iking, napakaligit niya. Kahit hindi siya binabalikan, dumidikit siya. Kaya pakibalikan naman natin sila guys. Uy, si Parino, si Sir Parino nandyan. Yay! Sir Parino, good evening. Mega love shout out. Papunta na ako. Sir Parino, naligaw ka palagay ko. Nawala ka raw kanina, sabi ni Sisi Kuy Gina. Saan ka nagpunta? Siguro nang babae ka, Sir Parino. Siguro may kalab shout out, mahal. Agoy! Ayan, Sir Parino, gusto channel na nga ako sa'yo. Kung ano-ano yung sinasabi mo dyan, Sir Parino. Ayan, dito na ako sa bahay ni Sir Parino. I go to channel, Sir Parino. Ayan, ano kaya tawag dito sa ano na to? Sa binibiyahe nila, Sir Parino.
Ayan, Sir Parino, playing na ikaw. Playing na ang inyong video, Sir Parino. Ayan, si Gigi Channel. Gina from Sir Parino. Ayan, si Gina, tawag ikaw ni Sir Parino. Pak, Gigi, sabi ni Sir Parino. Kang Parino Channel from Gigi. Ayan, Gigi. Thank you so much for coming, Gigi. Ayan guys, pabababa na ng bahay guys. Malapit na tayo mag-end. Ayan, Parino, mega love shout out from Gina Madronero. Si Kuya Gina, naligaw si Sir Parino. Nung umalis ako kanina kay Yen, sumunod siya. Ngayon, hindi niya nakita kung saan ako dumaan. Naligaw ngayon siya, ngayon lang nakarating dito. Ano daw? Pak Gigi, Gulit, Rondo, Pilipina, yo, ayan. Bicolana Dan Bakas from Cap Iking. Thank you so much, Kuya Iking. Maraming salamat sa pagbakas mo sa aking live, Kuya Iking. Poman, may kalab shout out. Thank you so much for coming, Poman. Ayan. Cap Iking, napunta na ba kita? Alam ko na-play na kita, Cap Iking. Ayan, naka-play pa rin si Sir Parino. Sir Parino, mahal ko. Ayan, naka-play ka pa din. Agoy. Parang hindi bagay pakinggan, Sir Parino. Si William Luciano. Ayan, William Luciano. Thank you so much for coming, William. Mona Lisa dan ano ba yan? Mona Lisa, dalawa dan po sa'yo. Ayan. Bondia Bicolana. Bondia Bicolana from William. Ayan. Thank you so much, William. Ano ibig sabihin ng bonja? Kala ko bubonjakin mo ko Ay, nagpaalam na si William. Good night na daw. Ayan, William. Good night. Sweet dream. Natawa si Sonix TV. Si Bonja, kala ko bubonjakin ako Ayan, mahaba ang ni Sir Parino. Video ni Sir Parino. Ayan, natawa si Gigi. Gigi, thank you so much for coming also, Gigi. Ayan, mega love shout out. Good night, William Luciano. Good night, and sweet dreams. Agoy, nahihigab na naman ako. Anong oras na po? 10:30 na po. Yan. Yan guys, malapit na tayo mag-end. Guys, 6 minutes to go. Antok ako, host. Oo nga, Sir Parino nakakaantok Sir Parino Hindi lang ikaw inaantok, Sir Parino. Ako din, naantok din ako. Walang iwanan, host. Sir Sonix TV, grabe talaga antok ko. Kung hindi lang talaga. Wala kaming gaanong tulog kagabi kasi nandito yung mga kapatid ko kagabi Tapos maagang nagsialis kaninang madaling araw, alas 4. Kaya yung mata ko antok-antok na talaga. Ayan. Pagkatapos ng video ni Sir Parino, tayo ay i-exit na. Magwa 1 hour lang si Bicolana guys. Sorry guys See you tomorrow again, next live. Hindi makatulog. Hindi makatulog, bro. Kakaisip sa'yo. Agoy! Sir Parino, gutom lang yan. Kumain ka ng sabang saging.
para makatulog ka. Ayaw mo pindot. Sinusumpong yung cellphone. Teka. You know, sabi ni Sir ni Son XTV, hindi makatulog bro ka. Tapos si Sir Parino. Ay nako, Sir Parino. Ayan, Sir Parino, still playing on your video, Sir Parino. Naka-play pa rin yung video mo. Si Kuya Gina, ayan, maraming salamat sa iyo dyan. Thank you so much. Sa mga ibang bisita ko, once again, maraming salamat. Guys, thank you so much. GG channel, thank you so much. Ay, nako, 4 minutes to go. Mag-e-end na tayo. Yan, 12 viewers. Ayan, may kami club shout out. Bawi na lang bukas, guys. Pag medyo maganda-ganda na ang ni Bicolana. Salamat host, ingat lagi po. Ayan, maraming salamat Sonix TV. Sonix TV, gusto mo bang sumali sa GC namin? Ibigay mo sa akin ang contact number mo. Ang FB account mo pala. Poman Dalikit from Kapi King. Ayan, Pak Gigi from Sir Parino. Sir Parino, thank you so much sa iyo dyan. Ayan, still playing Sir Parino. Sumali ka Sonix TV sa GC ng mga tropang babaero. Ayan, inaantok na nga si Ho, sumusumpong pa yung sikmura ko. 2 minutes. Ayan, malapit na mag-full watch si Sir Parino. Bakit wala kang FB account? Ayan, si Kapi King, Enrique Balvin po ang name ko sa FB. Okay, Kuya Iking. Gusto mo sumali sa GC namin, Kuya Iking? Ayan, yun lang, host. Kaya, kay ako yung babaero na walang babae. De, joke lang yun, mababait yung mga yan. Biruan lang yun. Katuwaan ba? Yan, katuwaan ba? Sige, Kapi King, mamaya i-search kita mamaya. Pag kinaya pa ng powers ko, Kuya Iking. Ayan, GG channel, thank you so much, GG channel. Ayan guys, magpapasalamat na ako sa ating mga naging bisita habang pa-full watch na ang video ni Sir Iking, ay ni Sir Parino. Sir Parino, malapit na ikaw mag-full watch, Sir Parino. Ayan. Ayan guys, maraming salamat sa lahat na naging bisita ko ngayon sa loob ng 1 hours. Thank you so much, Kuya Iking. Maraming salamat sa iyo, Kuya Iking. See you tomorrow, Kuya Iking. Sonix TV, maraming salamat sa iyo. Sayang, Sonix TV, sasali ka sana namin sa GC, kaya lang wala ka kamong Maraming salamat po, host. Ayan, thank you so much, Sir Parino. Ayan, mahal ko, mag-iingat ka. Agoy! Joke lang, Sir Parino, ha? Joke lang po yun, Sir Parino. Ayan. Natawa si Sonix TV. Opo, ayan, opo. Sabi ni Natawa si Sir Parino. Sir Parino, good night. Si Kuya Gina, maraming salamat yan. Ayan, Yen, thank you so much. Bawi tayo bukas kasi talagang grabe ang ko dahil konti lang ang itinulog namin kagabi. Ayan, maraming salamat guys kay Mami Tess. Ayan, maraming salamat kay Cheros Vlog, kay Bicolano. Pak Gigi, ayan, sabi ni Sir Parino. Ayan, guys, maraming salamat. Ayan, bye-bye na guys. See you tomorrow. Sobra talaga ang ko guys. Sorry. Kesa makatulog ako dito sa harapan ninyo. Kay Sir Moti nga pala. Sir Moti, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Moti. Nauna ka pang natulog sa akin. Shadow ka. Sabi mo kanina magpupuyat ka. Yun pala, mauuna ka pang matutulog sa akin.
Ayan, Gigi. Ayan, Gigi. Good night. Ayan, see you tomorrow, Gigi channel. Yen, maraming salamat sa inyo dyan. Bye-bye na. I-sleep na ako talaga. Grabe na antok ko. Ayan, guys. Bye-bye. See you tomorrow. God bless you all. Ayan. Bye.